Okay, gagawa tayo ng spaghetti o spaghetti. So, ito yung ating ground beef. Lutoy lang natin siya according to remove the hilaw. Ito yung garlic natin. Ito yung kamatis na fresh. Tsaka yung ating sibuyas. At may hotdog tayo. Ang gagawin natin pang sauce ay lagyan natin ng tomato ketchup. So, ito yung way ng ibang klaseng spaghetti natin ay tomato ketchup lang ang ating gagamitin. So, ang ating meat, naluto na. So, tanggalin natin siya dito. Lalagay natin sa isang lagyanan. So, dry na itong ating pan. Lagyan natin ng virgin oil ang ating gagamitin. So, ilalagay na natin yung ating garlic. Natin yung ating garlic. Yan, nag-brown na yung ating garlic. Ilalagay din natin yung ating sibuyas. Nanangin natin yung apoy. Lagyan na natin din yung ating tomato. Fresh tomato. Of course, ihalo natin ng maigi. Ganyan. So, ilagay din natin yung ating hotdog. Yung ating hotdog. Ihalo lang natin. Iluluto din natin ang hotdog ng maigi para maluto ng konti. Kapag ihalo na rin natin yung ating ground beef. Yan yung ating ground beef. Ihalo natin maigi. Spaghetti. Alright. Ngayon, lagyan natin siya ng basil. Basil ng konti. Konti lang. Of course, hindi mawala yung ating garlic powder. Garlic powder. Saka hindi mawawala dapat yung ating parsley. Pinsya na po ang ating black pepper. Haluin natin sila ng maigi.
ilalagay natin yung ating ketchup. Yung ating ketchup. Kaya kung wala kayong tomato sauce or mga spaghetti sauce, kahit ketchup okay na. Alright? So, ihalo natin. Check natin. So, ayan, ihalo natin na. Ayan. Siya. So, medyo dry siya. So, we need more ketchup. Alright? We need more ketchup. May dagdagan na natin yung ketchup natin. Alright, so marami na yan sauce. Ayan, mukhang lang mayroong tomato sauce, diba mga dear? So, ito siya ang ating very twist spaghetti. Ayan. At wag din natin kalimutan yung ating banana ketchup. Diba? Yung banana sauce. Ayan. Lagyan natin siya ng konti para maglasa ng tamis-tamis yung ating spaghetti. Ayan. So, pwede natin tikman siguro para malaman natin anong lasa. Walang kaibahan mga dear. Pero para mas mag-balance yung lasa, lagyan natin ng konting asin. Tingnan natin asin. Konting-konti lang. Alright? Ayan. So, ayan na siya. So, di natin kailangan ng tomato sauce o pasta sauce. Ganyan lang tomato sauce. Yes, tomato sauce. Pwede na siya o ketchup. So, yun na guys. Tama na yung ating sauce. Ketchup ang ginagamit natin dito. Kahit anong klaseng ketchup. At saka may banana ketchup. So, hindi natin kailangan ng tomato sauce o tomato paste or kung ano pang klaseng sauce na pang pasta or spaghetti sauce ay gamitin nyo lang. Ketchup ay yakang-yaka na po. Ayan. Very tasty. So, ang gagawin natin, dagdagan pa natin lagyan natin ng lalagay na natin yung ating spaghetti. Okay? Yung ating pasta. So, nilalagay ko na po. Ihalo lang natin para mas ma-mix natin yung sauce dito sa ating pasta. Ayan, perfect. O, diba? So, mayroon tayong ground beef, hotdog, ketchup, sibuyas, garlic, o kahit walang ground beef, okay na. Basta mayroon kayong kumpletong, alam ko, ang mas madaling maibili dyan ay hotdog. Pero kung gusto nyo mas masarap pa itong ating spaghetti o pastaghetti, ay lagyan natin ng cheese. Alright. So, ito na mga dear. Lalagay na natin yung ating mozzarella cheese. Okay. Kahit konti lang siya. Pero kung sinong gustong kumain at dagdagan pa more, ayan. So, yeah, blah, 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 blah. Yummy. So, for sure, yung ating mga kiddos, o kahit adult mag-i-enjoy dito. So, happy cooking everyone. Ito po ang ating recipe for today. Ang kailangan lang ninyo ay ketchup, ay ito na siya ang kaganapan ng ating spaghetti. Ayan, perfect!
next. Goodbye everyone. Don't forget to subscribe yung Nining Joy Bisiago YouTube channel. Happy eating. God bless us all. Bye.